ka-farm, good day! For today's video, mag-aani tayo ngayon ng palay. Tara, samahan nyo ako! Few moments later. So, hello mga guys! Nandito na tayo ngayon sa aming taniman. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-ani ng palay. So, tara! Stay tuned! Stay tuned! Ano ba to? Ere! Naka-air. So guys, ayun po sila. Nong! Say hi! Ito yung mga inani na guys. Mga kapwa, ka-farm. Pogi naman yan. Few moments later. So guys, it's my turn. Ako na yung mag-aani. Tara. See you later. Stay put. Farm, ito na po. Mag-aani na. Hindi po ako masyado marunong, pero let's try. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating video. Huwag niyo po sana kalimutan na i-follow ang ating Facebook page, Dodds Divines, at saka ang ating YouTube channel. And huwag niyo po sana kalimutan na i-subscribe at click the bell button para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po sa inyo guys. Boom!